Sa nung mata day tuyon. Sa di na mo pinautangan ni kumari tuyang. Bitaman di kolektora. Kasa anong mata day tuyan? O, hindi pagbayad ko pa. Sa penak pinautangan ni kumari tuyang. Kasa anong mata day tuyan? Naglamangat nga tanaya. Nabalin di tuyan. Hanak siguro nga makita. Hanak na siguro makita tuyan. Inaapo. Nagriga mo tikas tuyan. Inaapo. Nagriga mo tikas tuyan. Ayan yan. Dinto mo gamin agpautang dito nga kumari tuyang mo. Inaapo. Apo, sir. Kaglam ng mga garod, sir. Kawan ti pagbayad ko. Apo, Ma'am Jura. Ay na, Apo. Lindeng ti sinalyan nyo, mama. Nga lumalamang. Ay na, Apo. Idi nagutang kayo, nakapapura kayo. Ay na. Tataw may da kayo singirinin. Aglumulamang kayo. Ang pagbayad ko, sir. Basit. Inapang na ko yoyo mo dahil tuyan. Di ba mo? Sige. Sige, sir. Padasan na nga singiran. Kaiwaragawag ko nga basit. Dahil tadundun mo. Ayaw. Ayaw. Ayaw.